mga ka-journey! Today's vlog, mag-unbox po tayo ng sauna room o steam bath. So, samahan niyo ako guys. I-assemble natin, unboxing natin yung sauna room, yung as you can see. Sauna room. Ayan natin. Unbox natin to guys. Hindi lahat siya. 2 kilos. So later papakita ko sa inyo paano mag-assemble. Ayan natin. Ayan. Sauna room. Ayan. Steam sauna room. Sauna. So let's unbox guys and assemble this one. Binili ko siya sa isang kaibigan. Nasa worth of magkano ba siya? 10 pesos. Sabihin ko sa inyo kung ano magkano siya guys later. So ayan po ang ating sauna. Okay. May favorite ko. Ngayon natin ito. Po siya sa inyo. Parang cover. Sabi ko 5 euro kung nabagay. Pinimilda ng ang baby niya. Dalawa ko din mag-explain. Kita tayo. Ito yung kanyang cover. Yung size na ganito. Ang size niya guys is 74 by 23. Ang kanyang cover. And 5 by 28 cm ang kanyang cover. So, pakita natin pag na-assemble na natin siya. Tignan natin yung structure niya. Ayan siya, yung size niya guys. Ayan. Para lang siyang power curtain. Ayan po, para nilalagyan ng gabi. Ayan. So, ayan na guys. Ipapit na natin pag-sin sa lupa. Yung cover niya. So, yung structure niya, yung kanyang mga materials. Ito yung mga pag-connect assembly. Ang elbow na kailangan natin. Yun siya siguro. Kaya natin ang manual para kasi. O parang simple. Ito siya guys, ito yung manual. Kuhanin natin yung mga subo. Natin na frame, kailangan natin yan. Pwede natin po niya sa batas. So, this is manual. So, yung guide natin, this is manual. Ito is nasa box is kasi ko yung napakal na kailangan niya sa structure niya. Nasusutan guys. Ang siya sa loob habang nagsusaw na gata. Nag-steam bath. Dito yung upuan. Yan siya. Kaya ako paglaro nito. Sa loob. Ayan. Nakapag-hold siya. Nagaan lang ang doon siya. Kailangan natin ito. Holding siya na ako. Kaya ito paglaban yan. Hindi ko pipilit. Puro dun ba? May papasalpit mo yan. Kaya ang salpit. Kasi ito yung parang steam niya. Ito yung gagawin yung steam. Steam mo. Steam mo nila ito. Ayan yung symbol. Mag-upload tayo guys. Mag-in today is Thursday evening.
Para sa rice cooker. Ito yung ganda ng pressure yung steam. Yung steam. Yung steam bath. So yun guys. Para sa rice cooker. Ito yung controls. Hintay natin sa guys. Yun yung dadala ng ano. Steam. Tingnan natin siya mabalti paano gamitin. Parang natin siya ano guys. Rice cooker. Pero steamer. Yung magdadala naman sa akin sa mga so, security yung hose. Balikin ba na natin yung parang pin yung natin steam bath yung tingnan natin yung paano natin board parang pin tingnan natin po kung ano yung order niya. Remote control. Ayun guys, remote control siya. Yung heat yung sleeping niya. Yung disclaimer. Ayan, gamitin natin. So, ano ang gagawin natin guys is assemble muna natin. Gagawin na natin siya doon. Tignan natin yung structure. Pinaka-end na to siya guys. Makaka-show nyo. Pinaka-end to. Gamitin. Parang sa rice cooker, yung steamer niya po. Lagyan mo natin siya. Pang pinalay pampay na natin yung gagawin. Kapulog. Kung mahulog pa. Diba siya nasa. Ito na mga is structure. Ito yung mga gagamitin natin. So, yun lang po guys. Gagamitin natin po. I-assemble na natin ito.